Sa video na ito, ililista natin ang 12 second-hand cars under 100,000 pesos na pwede mong mabili ngayon. Umpisahan natin sa number 12, Honda Civic ESI 1993. Tulad ng kapatid na hatchback nito, ang hubog nito ay standout sa iba. Focus ang Civic sa fuel economy at all-power din ito. Ang espasyo sa loob ng kotse ay sapat na para sa 4 na tao. Ang sistema ng displacement nito ay sa pamamagitan ng isang carburetor system o EFI. Ang Honda Civic ESI ay nagkakahalaga ngayon na humigit kumulang 77,000 pesos sa Philippine market. Number 11, 1998 Mitsubishi Lancer. Ang Lancer ay inintroduce noong 1973 at umabot sa ika-9 na henerasyon hanggang 2007. Taong 1991, ang ika-6 na henerasyon ng Lancer ay naging staple family car sa buong mundo. Nakita ng henerasyong ito ang malaking agwat at pagkakaiba sa pagitan ng Lancer at Mirage sa design. Iba't ibang body styles din ng Lancer ang nilabas sa merkado kasama na ang sedan, coupe at kart. Maraming mga revisions din ang nagawa bago na perpektong engine ito, kasama ang carburetor at fuel-injected 4-cylinder turbo diesel at isang 1.6 V6 engine. Ito ang naging base din ng Proton Wira na isang rebadge ng 6th generation Lancer. Ang Mitsubishi Lancer ay nagkakahalaga ngayon ng humigit kumulang 85,000 pesos sa Philippine market. Number 10, Honda Accord 1995. Ang Accord ay napaka-reliable na sasakyan. Ang downside lang nito ay ang pagkonsumo ng gasolina. Meron itong 2.0 fuel displacement engine. Madami din itong aftermarket parts dito sa Pilipinas dahil popular din naman ito sa mga car enthusiast. Ang Honda Accord ay nagkakahalaga ngayon ng humigit kumulang 85,000 pesos sa Philippine market. Number 9, 1993 Toyota Corolla. Ang mga Pilipino ay may puso sa Toyota Corolla. Locally, ang 1988 to 1992 Toyota Corolla ay may bansag na small body. 2 henerasyon pagkatapos nito, ang 1998 to 2001 Corolla ay may bansag ng love life. Noong year 1993 to 1998 naman ay tinatawag ito ng mga tao na big body na mas mabigat, mas malaki at mas visually aerodynamic kaysa sa predecessor nito. Maraming iba't ibang variant ng Corolla tulad ng sedan, hatchback, coupe at mga variant ng cart at wagons. Ginawa mula 1991 to 1998, ito ay isa sa mga pinakamatagumpay na sasakyan na ginawa ng Toyota. Ang Toyota Corolla ay nagkakahalaga ngayon ng humigit kumulang 90,000 to 100,000 pesos sa Philippine market. Number 8, 1997 Honda Odyssey. Ang 90s ay magulong panahon para sa mga Japanese dahil ito sa tumataas sa presyo ng mga car parts na nakakaapekto sa lahat ng mga industriya kabilang na ang mga car makers noon. Kung may isang produkto na nagsalba sa Honda mula sa pagkalugi, ito ay ang Odyssey. Bagaman ang orihinal na Odyssey ay mas mababa at walang anumang mga sliding door, isang modelo na nahati sa pagitan ng North American at ibang mga bansa ang gumawa ng 2 bersyon nito para sa 2 magkaibang merkado. Ang Japan at iba pang mga bansa sa West ay nakakuha ng iba't ibang modelo. Ang isa ay may 2.4-liter engine habang ang kabilang panig ng mundo ay nakakakuha ng mas malaking unit na mayroong V6 engine. Ang Honda Odyssey ay nagkakahalaga ngayon ng humigit kumulang 80,000 pesos sa Philippine market. Number 7, 1998 Honda City. Ang Honda City ay may 1.3 engine na sobrang tipid sa gasolina. Ang mga parts din nito ay maaaring makuha sa anumang tindahan ng piyesa sa Honda at ang pagpapanatili ng Honda City ay abot kaya. Habang naghahanap ng unit na ito, mag-ingat sa mga unit na may kalawang lalo na kung ang sasakyan ay naaksidente. Overall, sulit na sulit ito sa humigit kumulang 95,000 pesos kung bibilihin mo ito ngayon sa Philippine market. Number 6, 2001 Ford Lynx. Ang mga sasakyan ng Ford ay may mababang resale value sa Pilipinas dahil sa kanilang napakalakas na gas consumption. Ang mga modified at abused na mga unit ay iwasan mo sa pagbili ng second-hand Ford. Sa katotohanan, ang gastos sa pagpapanatili ng isang Ford ay hindi masyadong malaki. Madali ding ma-access ang mga original o aftermarket parts nito. Kung ikaw ay tumitingin sa Gia variant ng Lynx,
Suriin kung gumagana ang mga folding mirrors at siguraduhin na ang sunroof ay gumagana ng maayos. Ang Ford Links ay isang bargain sa presyo dahil reliable car din ito. Ang Ford Links ay nagkakalaga ngayon ng humigit kumulang 85,000 pesos sa Philippine market. Number 5. Nissan Exalta 2000. Kung banggitin ang salitang luxury, wealth at toneladang pera ang maiisip mo. Hindi lahat ng mga tao ay kayang bumili ng BMW, Benz o Bentley. Pero dito sa Nissan Exalta, mararanasan mo ang luxury sa murang halaga. Kung ikaw ang type ng tao na gusto mo ng long drive, ang Exalta ay ang perfect para sa'yo. Ang iyong mga pasahero ay magiging komportable dahil matibay ang build ng suspension nito. Ngunit, ang handling ng Exalta ay hindi kasing bilis ng mga Civics. Ang Nissan Exalta ay nagkakahalaga ngayon ng humigit kumulang 85,000 pesos sa Philippine market. Number 4. 1992 Daihatsu Charade. Mula sa hatchback line na boxy types, ang Daihatsu Charade ay isang napaka-iconic na kotse. Ang sasakyan na ito ay nag-focus sa market ng mga nagtitipid. Kung ihahambing sa EF, ang kalidad ng dashboard nito ay mas maganda at may mas malambot na materyales. Huwag asahan ng anumang mga amenities sa kotse na ito dahil medyo outdated na din ang technology ng sasakyan. Ang Daihatsu Charade ay nagkakahalaga ngayon ng humigit kumulang 80,000 pesos sa Philippine market. Number 3. Mitsubishi Galant 1988. Katulad ng mga premium sedan sa listahan, ang mga Pilipino ay gustong-gusto din ng Mitsubishi Galant. Ang 7th generation Galant ay may sedan, hatchback at hardtop. Advanced tank suspension nito mula sa mga struts at beam axle na nasa isang multi-link system. Ang Lancer Evo ay ang rally car ng Mitsubishi, ngunit ang kakaiba sa Galant ay mayroon itong VR-4 2.0 V6 twin turbo engine. Ang produksyon ng Galant generation na ito ay tumagal hanggang 1998. Ang Mitsubishi Galant ngayon ay nagkakahalaga ng humigit kumulang 70,000 pesos sa Philippine market. Number 2. 1995 Mazda 323 Familia. Ang kotse na ito ay ang counterpart ng Toyota Corolla, Mitsubishi Lancer at Nissan Sentra. Isang trivia din dito, ang Ford Laser engine ay kaparehas ng Familia dahil sa stake na nakuha ng Mazda kasama ang Ford noon. Ang 7th generation model nito ay may platform code na BH kasamang isang rebarged version ng Nissan Sunny California. Maraming mga car stores ng Mazda ay nakakapag-supply din ng Ford Links parts. Ang Mazda 323 Familia ay nagkakahalaga ngayon ng humigit kumulang 65,000 pesos sa Philippine market. Number 1. 1995 Kia Pride. Ang Kia Pride ay isang lisensyadong sasakyan na ginawa din ng Ford. Dinisenyo din ito ng Mazda sa ilalim ng Blue Oval Company. Ang Kia ay gumawa ng dalawang modelo, ang Pride at Kia Rio na personal nilang binuo noong 2000. Kung balak mong magkaroon ng kotse at wala ka pang budget, kaysa kumuha ka ng motorsiklo, Kia Pride na ang i-consider mong bilhin. Ang Kia Pride ay nagkakahalaga ngayon ng humigit kumulang 55,000 pesos sa Philippine market. Mag-like at subscribe na for more contents na katulad nito. Meron din kaming mga products at merch, yung links nasa description. Salamat sa panonood!